problema na rabaya eh. Ay, pait. Pait ng kaway kwarta. Gutom pag yun. Maluoy na ko eh. Pakanataw ko ninyo. Huwag ko'y kwarta. Gutom na ka. Ano yun? Tubig! Asang tubig ha? Wala ba'y maghatag tubig? Uy, Reza Milado! Tagay ko tubig ni! Uhaw na ko, Reza Mi! Reza Milado! Thank you, Lord. Hanggang po yung grasya. Tubig. Ah, ikahan kayo. Hoy! Usap ka niya! BTv CEBU, break it down.